Hi guys! Ngayon magta-try tayo ng isang Oedo product, Plant Extraction Repair Beauty Cream. Ito yung mga pinagmamalaki nila na popular at saka maraming nagbili nito kaya nag-try ako kasi yung aking face is prone siya sa pimple attacks. Kaya every night naglalagay ako ng pimple shield na mga cream, mga serum. Kasi pag nagtatry ako ng mga products, nagre-react yung aking skin. Happy ako na magsusubukan ko na siya. Meron itong ginseng, gold, ang kaniyang color, Oedo line, beauty products, gold. So, mag-expire siya 2023. Uy! Malayo pa siya. At saka 20 grams siya. I-open na natin siya. Oh my God, mahirap siya i-open. Oh my gosh. 20 grams. Basta kasagara, yung mga pimple cream, yung spot cream, yung mga grams nila is 20 grams. Kasi yung kanilang power is pang spot lang siya na cream. Yung ganun lang, focus lang sa isang area, doon lang sa pimple area. Meron siyang opening. Here comes the bride! Oh my gosh! Gold at white na naman yung kanyang color. Try. Oh! Hi! Mga Oedo products. Meron silang mga manual. At saka, the powerful ginseng. Company, technology, address, made in PRC. PRC? People's Republic of China. Wow, wow, wow. Ito yung ginseng na matagal na medicine, beauty, essentials ng China. Oh, meron din pala siyang squalene. Oh, niacinamide, salvia, meteoriza, wow, Scotellaria bicalensis, pyridoxine, wow, phytosterols, allantoin, moisturizer, beauty. Itong squalene, maganda to siya para sa skin. Ito yung main ingredient ng Kiehl's, yung squalene. Kaya, wow! So, tingnan natin. Here comes the bride. Oh, the bride is in gold. Oh! Oh, yes! Yes, guys! Oh, yeah, glass. Para siyang chess. Chess pieces. Oh my gosh. Plastic siya. Oh, glass siya. Glass siya tingnan, pero plastic siya. Okay. Uy, dasimer yung mga glitters kanyang packaging. Di? Yung laman niya dito. Dito na siya. Di, tingnan natin. Meron ba siyang, meron naman siyang paraben, alcohol, okay, moderate acne removing formula. Yung kayang malalaki kong pimples, kaya nito, no? Ngayon kasi,
Wala pa, may galay. Sana matry ko siya, no? Yung tutubo yung aking pimple para matry ko siya. Yung kanyang power. Kasi, yung pimple ko na malalaki ang coconut at saka nagbibigay siya ng mga scar. Oh my gosh. Kaya nagdadarken yung skin ko dito. Hindi siya makikita kasi natatabunan ng aking buhok. Pero dito talaga, oh my God, nanglilinya talaga yung mga kuan ko. At saka dito din, yung scar dito, sa pimple yan, hindi pa yan nawawala. So, mag-try ako nito. Hindi ko siya matatry na spot on cream kasi yung aking pimple is invisible pa ngayon. Pag mag-visible na yung pimple, ita-try ko to siya. Kaya, tingnan yung pag-open. Char, oy, kiligon ko. Kikiligan ka sa kanyang cup. Sana mas kiligin ako sa kanyang product. Oh, yeah. Parang snail lang. Oh. Parang matte na moisturizing. Not matte pala siya. Moisturizing siya. May pagka-paste yung kanyang texture ng kanyang product. So, i-try ko siya, ilagay sa aking mukha, buong mukha. Hindi ako mag-spot cream kasi wala pa namang pimples. Salamat naman. Thank you, God. Kaya, patay, 20 grams. Ubus agad to. Oh, wow. Yung aking ano ba to? Ano ba yung sa makeup para sa pangpadakin dito? Nalimutan ko yung tawag. Ubus ang 20 grams. Ubus si 20 grams, may galay. Oh my gosh, ang laki na nabawas. Ay! Dito pa rin siya. Salamat naman. At i-blend ko na yung aking wow! Yung baho niya parang prutas. Parang prutas na saging or guyabano. Parang prutas yung kanyang smell. As in, parang kang may prutas na ilagay sa face.
prutas. Para kung nagtapak ng prutas sa aking face. Hindi siya mabango. Hindi siya fragrance. Yung baho niya is parang prutas na bunga. Hindi siya perfumey. Hindi yun yung kanyang dating. Walang problem sa pag-spread. Para siyang may cooling effect. Pag natatamaan ng hangin yung mukha, para siyang nagkukuling. Pagkatapos ko maglagay ng Oedo Plant Extract Repair Acne Beauty Cream, yung aking face is nagkaroon siya ng cooling effect. Parang may hangin na yung nag-breathe out sa aking skin kasi meron kasi akong electric fan dito, kaya pag natatouch ng wind air yung aking skin, nakakaroon siya ng cooling effect. Ngayon mafe-feel ko pa siya. At saka moisturizing yung kanyang effect sa aking face. May pagka-heavy siya na cream. Pero kasi ito siya, spot on cream to siya, yung pag may malaki ako dito pimple, dun lang sa area, and then kakapalan yung lagay para ma-cover talaga yung area ng pimple at ma-stop siya na maglaki pa or maghasik pa ng lagim sa aking face. Oh my gosh, maganda siya. Mauubos ko to siya pag i-full face ko siya, pero ginawa ko lang yung full face para makita ko yung kanyang effect sa aking face. Pero spot on cream talaga to siya. Magagamit ko to siya sa pag-atake ng pimples in the future at mag-a-update ako doon. Salamat, Oedo!